Mahigit 100 na pamilyang nasunugan, pansamantalang inilipat sa ilang paaralan sa Dagupan City. Narito ang report. Sa mahigit 20 taon na pagtatrabaho sa Hong Kong ni Aling Olivia, isa umano sa mga pinag-ipunan nila ng kanyang anak ay ang bahay na ipinatayo nila ngayong taon. Pero hindi pa man nila natitirahan ng bahay. Hindi na ito mapapakinabangan pa, kabilang kasi ang bahay nila Aling Olivia sa mahigit 100 kabahayan na nasunog kahapon sa Dagupan City. Tumalikod na ako kasi bagong-bago yung bahay ko. After 2 years na nag-for-good ako, hindi ko pa napagawa. Pero ito na, kasi dinagdagan ng anak ko din yung pera ko. Kaming dalawa, OFW din siya. Mahigit 100 pamilya rin ang pansamantalang nanunuluyan sa ilang paaralan sa lungsod, kung saan mahigpit na ipinatutupad ang health protocols. Karamihan sa mga biktima, hindi pa alam kung saan titira. Wala kahit isa, kahit na yung mga birth certificate ng mga anak ko, birth certificate ko, lahat ng SS o ng PhilHealth, wala. Wala, as in wala. Ang inuna ko yung magulang ko sa mga anak ko. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nasa 700,000 pesos na ang danyo sa sunog. Tukoy na rin ang lugar kung saan nagsimula ang sunog. Sa inisyal na investigasyon ng BFP Dagupan, sa bahay na ito sinasabing nagmula ang sunog. Pero sa ngayon ay hindi pa rin tukoy ng otoridad kung ano talaga ang punot dulo nga ng sunog na tumupok sa mahigit 100 kabahayan dito sa lugar. Tinitingnan pa ng investigador natin kung ano yung naging cause ng sunog. Pero ang mas nakakalungkot sa pangyayari, pinasok pa umano ng mga magnanakaw ang lugar ng mga nasunugan. Hindi na namin po sila nasita kasi abala din po kami sa pagre-rescue. Kasagsagan ng sunog po, doon po nila ginawa yung pananamantala po. Kung makita mo kasi doon sa likod ng area is tubig yon, pero may access pa rin yan. So dito sa bungad, kahit maraming tao doon, pwedeng kasing puntahan ng mga mapagsamantala doon sa likod. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.